Okay mga kalakwatsa, hindi na tayo nakapagpura ng intro, no? So katapos natin mag-escort kay Colonel Busita. So ayan si Colonel Busita. So welcome back ulit dito sa Alaminos. Meron tayong mga iba't ibang kasamang Riders Club dito. So humingi tayo assistance sa Patriots. So shout out kayo nila, sir. Shoutout po. Hello po. Shoutout po, shoutout. So yun mga kalakwatsa, si Colonel Busita, no? Fresh from Ordaneta, no? And also welcome kay BJSA and kay Marlac Moto. Naunahan ko pa sila. Shoutout sa pinaka-poging sir. So ayan, so dumadami na tayo mga kalakwatsa. So ngayong araw na to ay magkakaroon ng meet and greet kay Colonel Busita. So ayan. Ayan muli si Colonel Busita, ang kanyang malupit na motor. Kamusta? Sensya na, late ako eh. Sobrang klase ko eh. So ayan. So tanging si Colonel Busita lang makagawa niya, no? Ano masasabi mo, late ka? So, late ako eh, pasensya na kayo ah. So ayan, nice one. Madami ng mga ano dito, different Riders Club, no? So, ayan si Colonel. Pangalawang pagkakataon, nandito na naman tayo. Sa pangalawang pagkakataon, no, andito ulit tayo. So, dati dito rin dating venue natin, no? And still dito pa rin magaganap yung ating encounter kay Colonel Busita. Hello sir, hello Colonel. Kamusta po? Magandang Magandang tanghali po. Sir, pa-picture nga sir. Kawangis. Welcome ulit sir. Welcome back ulit sir. Oo nga eh. Parang kapitbahay lang namin ang alam. Oo nga sir. Ang bilis. Sir. Yan, para mamaya makipag-picture taking So kayo. ayan si Naimabi. Okay. Ang ating ARSOP advisor, si Naimabi. And also ang ating MO, Sir Gilbert, ating municipal officer ng Alaminos, ARSOP. Para ma-meet nila si Colonel. Ayun si Colonel. Pagkakataon na ninyo ito. Usap si RO, no? Sir Mike. Okay? Nasaan ang mga ARSAP National? Halika kayo dito mga sir, mga anak. Merong mga import from national, no? Okay? Kasama ni Colonel, ni Founder Buseta, si Sir Jerry, Ayan. kung hindi pa ninyo kilala. Sir Jerry. Sir Jerry. Ang sidekick Nasaan ni si Sir Sir... Jerry? Hindi man lang itaas yung Ayan, kamay. Sir Jerry. Ayun, si Sir Jerry. Kasi gumaganon sila na nahanap yung pin. Tsaka yun, si Marlac Moto. Ang tinis ng boses ko dyan sa ano, para Moderator akong ng duwende. ARSOP Alaminos. Ha? So yun, pinapakala muna ni Mavic yung mga different officers from the national, no? So yung mga nasa harapan, sila yung mga nasa harapan. Tsaka si Bichesa, ang ating secretary, provincial secretary. And ang ating Sister Bernie, ang ating PO, no? Provincial officer. And si Ma'am, Ma'am Cloud. si Ma'am Cloud. Ayan. Assistant Regional Secretary. Ng R1. Hello po. Hello sir. Okay, so mamaya ihanda ninyo yun. Isipin na ninyo kung ano yung pinaka gusto ninyong tanungin. Para sa mga GC, kayo na ang mag-disseminate. Kung nasagot kayo ni Colonel ngayon, kayo na rin mag-disseminate sa mga GC ninyo na ganito pala. Ito ang tama. Ano? Ganon, okay? So, nakapagpahinga na ang ating panauhing pandangal. So, ibibigay ko na ang mic sa ating founder ng ARSAP. Okay, Madam Abik, salamat. Pero correction ha. Ayaw ko yung ano na panauhing pandangal. No? Sabi ko na, di ba, nag-react? Di ba? Eh, yun yung pag-upo lang pagkakain. Ayaw ko doon sa ano eh. Anong tawag doon? Presidential tables. Oo, yung doon sa parang VIP ano. Ayaw ko yun. At kapag na-invite tayo, ayaw ko yung nandun ako sa stage. No? Pero sa puso ko, talagang ang tingin ko sa aking sarili ay kapantay nyo lang. Okay? Mararamdaman nyo naman kung paano ako makipag harap sa inyo.
At every time na may tumatawag po sa akin, hindi ko sinisino. Ibig sabihin, hindi ko kinikilala, tinatanong, sino ka ba? Anong grupo ka ba? Member ka ng ano? Ano bang mapapakinabang ko sa tao na to? Wala. Actually, pag tinanong ninyo ko kung sino yung mga nare-recall kong tinulungan, nagka-problema, wala akong alam na pangalan. Hindi ko inaalam pangalan, hindi ko inaalam kung... Wala talaga. Makikita nyo naman doon sa mga conversation. Okay, by the way, naumpisa kasi ni Madam Mavic yung panahon pandangan. Natayo ang balahibo ko pagka ganon. Ever since po, kahit nung nasa PNP pa ako, ayaw ko po yung yung parang VIP ka. Parang ayaw ko talaga ng ganun no? So, nawala ang discount ko doon sa panahon yung pandangal na sinasabi. So, sa inyo lahat po, magandang hapon. At salamat sa Panginoon nating Diyos dahil ako, kayo, at ang ating mga pamilya ay nabigyan uli ng panibagong araw na masigla, malakas, at may kapayapaan sa puso at sa isipan. Napakabuti ng Panginoon dahil ang totoo po, akala natin hindi matutuloy yung meet and greet this afternoon. At yung seminar bukas sa La Union, akala ko hindi matutuloy. Kasi for your information, kahapon ng umaga, nalaman ko may warrant of arrest na naman ako sa tsinelas. Katawa-tawa, no? Kasi nung nasa PNP ako, mas mabibigat yung mga problema Pero ngayon lang ako nakasuhan, tsinelas pa. No? No? Doon sa hindi nakakalam, tumawag sa akin yung mag-asawa dahil nahuli ng MMDA enforcer sa paglabag na nakatsinelas ang angkas. No? Siyempre, pag may humihingi ng tulong sa atin, kung may time tayo, binibigyan agad natin ng immediate attention. Sa PNP, ang natutunan ko kasi tinatawag Madam Mavic na damage control. Yung bang, pagka-problema na, may damage na, kontrolin mo na lang. Ibig sabihin kontrolin, naabala na yung mag-asawa, control natin yung damage. Dahil kung sila ay matikitan, magmumulta, mali naman talaga ang huli. So, ganon. Mag-explain ako sa inyo kasi yung iba, Madam, hindi naintindihan, I do not know, pero sa riding community, mas marami nakakaintindi. Kasi alam niyo yung problema. Mahilig daw ako sa shortcut. Shortcut kasi, mali ang huli, huwag mo nang ipatuloy. Di ba madalas natin madinig, i-contest mo na lang para may due process. Alam nyo mga kapatid, more than 30 years ako sa public service. Usapang totoo, usapang pare-parehong Pilipino. Walang intensyon na manira ng sino man. Ang ibig ko sabihin, yung mga pinag-uusapan natin, Madam, hindi tayo dapat magkahiyaan, hindi natin dapat, ang punto dito ay hindi natin sinasabi ito para may patutsadahan, may siraan o whatever. Pare-pareho tayong Pilipino. Sinasabi ko yung mga sinasabi ko po, kaya kong tayuan at kaya kong patunayan. More than 30 years ako sa public service. Yung sinasabing due process, pag nahuli ka at mali, ewan ko sa iba, sinasabing may due process daw alam nyo, pag sinabi mong mag-contest para may due process, dalawa lang ang iniisip ko either inosente ka or ipokrito ka. Inosente ka,
kung hindi mo alam yung sistema. Ano yun? Pag mali ang huli sa'yo, dahil alam mo mali, magko-contest ka. Pag nag-contest ka, ilang beses kang a-absent sa trabaho? Minimum 3. Why? Hindi ka manager eh. Pag hindi ka manager, madam, absent ka ng 1 or 2 hours straight yun, absent ka na. Unlike manager, kahit late ka ng kalating araw, boss ka eh, pwede. Pero sa maliit na manggagawa, iba. Pag 2 hours, 3 hours absent ka, wala na yun. Full day absent ka. So mag-file ka ng contest, mag-schedule ng contest, mag-schedule ng release ng contest. Minimum 3 days. Ang pinag-usapan natin yung regular situation unlike now, may pandemic, kapag nag-contest ka, Zoom. Pero mas mahirap kasi yung sa Zoom eh. Dahil ng mas magandang mag-explain face to face eh. Pag nag-contest ka, sa experience ko sa MMDA, basta tama ka, panalo ka. Iba sa LTO, kahit tama ka, solo kang magko-contest, sa karanasan natin, lalong-lalo na sa La Union, 2 beses, tama ang rider, 2 beses, talo. 2 beses, humingi ng tulong sa atin, panalo. Yun ang pagkakaiba sa experience ko sa MMDA and LTO. Now, say, 2,000 ang danyo sa'yo. Nanalo ka sa contest. Kansilado ang huli. Hindi babayaran ng danyos. Hindi pinapanabot ang enforcer na nagkasala. So kung 2,000 ang danyo sa'yo, may prinsipyo ka, ayaw mong magbayad sa maling huli, 500 ang nilabanan mo, 2,000 ang nawala sa'yo. Oh. Tanungin ko kayo, may nakita yung due process? Meron? Wala? Wala. Ano yan? Palusot lang yan eh. I-contest mo. Si Busita mahilig sa shortcut, hindi naniniwala sa due process. Naniniwala ako sa due process. Yun ang tama. The problem is, hindi totoo na may due process. So, kaya, pag humingi ka ng tulong sa akin, hindi ko pwedeng ipayo sa'yo, bro, mag-contest ka na lang para may due process. Kasi pag sinabi ko yun, inuunggoy kita. Ginagawa kitang tanga. Pasensya sa salita. Hindi ko pwedeng gawin sa'yo yun kasi isang malinaw na panluloko yun. Kasi 30 years ako sa public service, wala pa ako madam na tandaan na babayaran yung danyos. Enforcer, dahil nagkasala ka sa kanya, bayaran mo yung danyos ha. Walang ganun. Walang, dahil nagkasala ka enforcer, iimbestigahan ka, kakasuhan ka, walang ganun. Kaya yung mga isama ko na yung police dahil hindi naman kinukonsente ng PNP leadership yung katiwalian sa PNP, pero walang immediate commander na nagbigay ng proper attention sa ganitong usapin. Wala pa akong nabalitaan chief of police na patrolman, mali ang huli mo, bayaran mo yung danyos, tapos hintayin mo yung investigation sa iyo. Bayaran kayo. Sino? Tumayo. Usapang totoo, hindi ako magagalit. Anyway, makakarating naman ito kay Colonel Nabria. Meron kaya siyang binayaran o pinabayarang multa dahil panalo sa contest? Meron kaya silang sinuspende na enforcer dahil nagkasala? Siguro meron yung nag-viral. Pag nag-viral, immediately i-refund yung nakotong. Tapos kung hindi, I do not know kung tinanggal o sinuspende. But generally, walang due process na sinasabi nila.
si Attorney Libayan ng batas natin, binanggit pa yan. Pasensya, Attorney Libayan, hindi mo kasi alam yung totoong nangyayari. Kaya pati siya sinasabi, mali ako daw, hindi raw ako naniniwala sa due process. Hindi raw pwede yun. So hindi alam ni Attorney Libayan yung nangyayari. Yung totoong nangyayari. No? Pati si dating polis na si Jobit Moya, dapat daw talaga may due process. Totoo naman, dapat may due process. But the problem is, hindi totoong may due process. No? So, yun, in-explain ko sa inyo kasi baka naloloko din kayo doon sa sinasabing due process. Wala. Maganda talaga kung may due process. Kasi kung sasabihin mong mali yan, dapat wala na, shortcut na lang. Kung may due process na nangyayari, yun na talaga ang the best. Idaan sa contest para yung danyos masingil sa enforcer o sa pulis at mapanagot ang nagkasala. Yun ang totoo. Okay? So, yun po, sa mga hindi ko pa nakaharap, for your information, nagsimula ang ating advocacy since 2006. Nung ma-assign po ako sa Highway Patrol Group, nakita ko libo-libo ang namamatay sa road crashes, above 60% tatay nanay. At bilang isang anak mahirap, alam ko malaki ang epekto sa pamilya kapag namatay ang tatay o nanay. Agree, disagree? Agree, disagree? Mabuti, kasi pag meron diyang kumontra, ang tawag sa'yo, B.O., guwapo. Diba? Hindi naman mahirap intindihin yun. Ordinaryo ng pamilya, namatay pa yung tatay. What will happen? Hindi siguradong kakain. By the way, hindi natin hinahamak ang kababaihan. But the point there is, dapat tandem yung tatay-nanay. Okay? So, pag namatay ang tatay o nanay, ang unang experience, mararanasan ng mga anak ng pamilya is walang katiyakan nakakain sila 3 times a day. Second, walang katiyakan na mapapag-aral ang mga anak. So, for me, nung nakita ko po na thousands Pilipino ang namamatay sa road crashes, at pasensya kung mali ako, ito naman ay sarili kong opinion. Na ang opinion ko, dahil hindi ito nabibigyan ng proper attention ng pamahalaan, itong road crashes, itong road safety, ang opinion ko dyan, tataas ang krimen lalo sa darating na mga panahon. Why? Libo-libong pamilya ang lalong naghihirap. Sino yon? Yung namamatayan ng nanay o tatay. Libo-libong bata ang nasisira ang buhay at kinabukasan. Sino yon? Yung mga namamatayan ng tatay o nanay, yung nauulila. Kayong maawa sa akin. Kasi yung nangyari kay Jesus Christ, mas mabigat yun. No? Ginulpi, hinataw, pinako sa krus. Yun ang hindi natin kaya. No? Pero yung picture naka-orange, ay okay lang yun. No? Ang mahalaga po, dinadanas natin ito kasi meron tayong advokasya. Okay? So, yung paglabas ng warrant of arrest sa akin, yun ay legal na proseso kasi sinampahan ako ng kaso ng enforcer. Okay? So, huwag kayong mag-alala, huwag kayong malungkot kasi lahat ng problema, lahat ng dinadanas natin, pinagtitiwala natin sa Panginoon nating Diyos. And one thing for sure is, mangyayari ang kalooban ng Panginoon. Kung ano man ang magiging hatol ng korte, naniniwala ako yun ay kalooban ng Panginoon nating Diyos. Amen. Kaya dapat matutag tayo. Talamak pa rin ang pang-abuso, ngingiti lang ako. Sinubukan ko, hindi tayo nanalo. Nakangiti lang. Kaysa naman yung hindi ka nag-attempt, pagdating ng araw, pagsisisihan mo. Nakukuha niyo ko yung punto ko. So, bakit ang salita ni Colonel manalo-matalo?
hindi po ako yung tao na pipilitin. Bro, photo mo yung ano ha. Bro, kumilos kayo. Wala, hindi ko ugali po yon. Ako, basta may plano sa buhay, sa mga concerned party, pinapaalam ko. Kung nakita mo na tama ako, suportahan mo. Kung tingin mo mali yung hindi, wag mo suportahan. Hindi ko po ugali yung ipilit yung gusto ko. Makikita nyo naman yung leadership style ko. Yan, sina Madam Mavic. Yan, mga kasama ko. Hindi ako yung diktador na you do this, you do that. Ay, di mo ginawa yan, mamalasing ka. Hindi ko ugali yun. Okay? So, balik tayo. Nakita ko yung problema. Ang daming namamatay sa road crosses. Hindi nabibigyan ng proper attention, road safety education. Ang daming naabuso, hindi nabibigyan ng atensyon, patawa-tawa lang ang mga tiwali at abusado. Now, kung loobin ng Panginoon Diyos na makaupo tayo sa Kongreso, una, magsusulong tayo ng batas para sa road safety. Ikalawa, magsusulong tayo ng mga batas na magiging armas at magpuprotekta sa mga motorista. Ngayon, sir, ano yung mga batas na magiging armas at magpuprotekta sa mga motorista? Simula 2006 hanggang ngayon, madam, halos memorize ko na yung problema ang dinadanas ng mga riders, ng mga truck drivers. Halos lahat, alam ko na yan. Pag kinwento ko sa inyo, dinitalye kahit inaantok ako, kahit pikit ako, kausapin mo ko, ma-explain ko sa iyo yung problema, ma-explain ko sa iyo anong atake para ma-resolve ang problema. Now, kung ang mga isusulong nating batas ay ibabase sa mga problema dinadanas ng mga motorista, mga kapatid, alam natin, may magagandang batas, kahit maganda ang batas, hindi na ipapatupad, basura yan. Sayang yan. Ano yung significant example? Helmet law. Talagang maganda at kapaki-pakinabang ang helmet law na isinulong ni Senator Bong Revilla. Helmet. Ang ganda niya para sa safety. Riders kayo, walang kokontra dyan. Okay? Helmet. Ang ganda ng batas. Pero dahil hindi na ipapatupad ng tama, sayang. Are you sure, Colonel? Tama yung sinasabi mo na hindi na ipapatupad ng ayos itong helmet law? Yes. Anong basihan ko? Umikot ka. Pakikita mo. Pangalawa, sabi ng report ng DOH, siyam sa bawat 10 na namamatay sa pagmumotorsiklo walang helmet sa ulo. DOH ang may sabi noon, hindi ako. Taong binigay na pera o whatever. Ang nakita lang po niya yung advokasya, katulad po ninyo. Walang binigay, walang pinangako sa inyo, pero nandito kayo nakasuporta sa ating advokasya. Dahil po sa pinakikita ninyo, katulad ng pagyakap ng mga kapatid natin sa Mindanao and Visayas region, ganun din po dito sa Luzon. Alam ko po, kalooban ng Panginoon, mananalo tayo sa laban. Amen. So, salamat po, madam, salamat po. Okay, photo op muna tayo with Colonel Busita. Ay, nako, hindi pa. Kain muna. Okay, with Colonel Busita. Masamang ako na ba, Nes? Kapit na kayo makarating sa mga bahay ninyo. Picture ka rin? Oo. Dati mambabalot ka lang, ngayon rider ka na. Mas malayo ka sa laon. Ang mambabalot, nag-level up. Nag-rider na, no? Pero, Sige. ayan. Pay attention. Sige, nisin sila sa paro. Parang yan. Team Sapot. Hello, sabot side. Hindi, ito yan, iyo yan. Akin. Okay. Ay, nice one. 2, 3. Ano pa? 1, 2, 3. Salamat. Team Sapot. Nako.
ito pala yung hinahanap ko. Maestrong lakwatsero. Ang galing mo, bro. Isa ka pala doon sa yung magaling na mga vloggers, no? Thank you, Actually, magandang opportunity ito na nagkasama tayo ngayon at nagkaharap at na-explain ko sa inyo yung ating advokasya. Katulad, brother, nung nabanggit ko sa iyo kanina, Maestrong Lakwatsero. Apo, Colonel. Salamat dahil sa inyong suporta at pakikiisa sa ating advokasya. Ito po ay lumalakas, no? At nabanggit ko kanina, kung kayo po ay nagtitiwala sa ating advokasya at pakikibaka, mangyari po na suportahan natin ang One Rider Party List number 14 sa balota. Kung sakali naman, kapatid, na ikaw o ang iyong pamilya ay may napipili na ibang partido o party list, makakaasa ka na ito ay hindi magiging dahilan para masira ang ating relasyon at ang ating advokasya. So malaya ang bawat isa at nire-respeto natin. Ang sa atin lang, kung may tiwala kayo sa ating advokasya at pakikibaka, iboto po natin ang One Rider Party List number 14 sa balota. Kapatid, maraming salamat sa iyo Salamat, Colonel. at mabuhay ka. Suportahan One po rider natin. po, one rider. Maestrong Lakwatsero, siya pala yun. Apo. Ngayon ko lang nalaman. No? Thank you, Colonel. Thank you, Salamat, kapatid. Salamat. Salamat, Colonel, sa Okay. second encounter natin. Thank you po. Okay.